Rico, tapos ka na ba sa project mo sa AppDev? Oo, kakatapos ko lang, Marisa. Ano palang ginawa mong app? Yung ginawa kong app ay expense tracker. Madali lang naman. Mabuti at nag-run agad. Ikaw, kumusta yung app mo? Ayun na nga, Rico. May problema kasi ako. Hirap talaga akong mag-coding. Baka pwede mo akong tulungan. Sige, sakto. Wala naman akong ginagawa. Ano bang naisip mong app? Meal planner. Yun na lang siguro. May design ka na ba? Alam mo ba yung mga function ng database? Tapos, Marisa, ilang pages pala yung gusto mo? Lalagyan mo ba ng login page o direkta notes na lang ng mga meal? Ha? Ano ba yan? Basta tulungan mo lang ako. Ganito, babayaran na lang kita. Marisa, mas magandang panoorin mo ako habang ginagawa ko yung project mo para matuto ka. Kasi kailangan mong matuto. IT student ka tapos hindi ka sanay mag-program? Hindi kasi ako pumasa sa theater arts. Tapos, ang sabi kasi ni nanay, in demand daw yung kurso ng IT. Kaya naman pinasok ko na. Kahit nakakainis. Third year na tayo tapos nahihirapan ka pa rin. Paano na yan pag mag-a-apply ka ng trabaho? Sige na, Rico. Tulungan mo na ako, please. Promise. Babayaran talaga kita. Ito, meron akong 300 pesos dito. Ito muna yung pauna kong bayad sa'yo. Tapos kapag natapos mo na, saka na yung kabuuan. Hay, sabi ko sa'yo, panoorin mo ako habang gumagawa. Kailangan mong matuto. Saan naman tayo gagawa? Sa library na lang? Wala akong time na gawin itong app mo sa oras ng pasok. Baka sa bahay ko na lang gawin. Gusto mo sa inyo na lang? Ay, huwag sa amin. Baka magselos yung boyfriend ko, alam mo na. Ayoko ng issue, baka mapaaway ka pa. Ganito, sa inyo na lang. O sige, bukas, sakto Sabado. See you tomorrow morning. O sige, see you. Marisa, tuloy ka. Nag-almusal ka na ba? Oo, nag-almusal na ako. Maupo ka. Ganito, gagawin ko yung app mo sa Visual Studio. Buksan mo din yung laptop mo at gayahin mo yung gagawin ko para matuto ka. Ano ba yan? Di parang pinagawa mo lang din ako. Papanoorin na lang kita. Kailangan mo matuto. Tiyaga lang naman ang puhunan sa paggawa ng app. 7 araw din nating gagawin ito. Sayang naman kung wala ka man lang matututunan. O sige na, sige na. Ito na, bubuksan ko na po yung laptop ko. First step, mag-download ka ng SQL sa Nugget para magkaroon ng connection sa database. Okay, tapos? Okay, simulan na natin yung pag-create ng model saka ng database services. Ano ba yan? Ang dami namang gagawin. Focus, Marisa. Ito na. Time check, 12 noon. Kain na muna tayo. Nakaluto na si Mama. Ano? Okay ba? Tapos na yung database. Next step natin, gagawa tayo ng content sa meal planner app mo. Ay, buti naman tapos na. Sakto, nagugutom na talaga ako. Tara na sa kusina at kumain na tayo. For sure, magugustuhan mo ang lutong sinigang ni Mama. Kain na tayo habang mainit pa ang ulam. Eto, kumuha ka ng sabaw ng sinigang. Wow, ang bango! Mukhang mapapadami ako ng kain ito Kumain ka lang at ang sakit ng ulo nung ginawa natin. Sarap. Kuhang-kuha yung asim na gusto ko. Ang sarap talaga ng sinigang na baboy. Sige lang, Marisa. Kumain ka lang dyan. Alam mo, gwapo ka naman. Matalino, matangkad. Bakit wala ka pang girlfriend? Kumain ka na lang dyan, Marisa. Ang dami mong tanong. Saka ang daming nagkakakrush sa'yo sa classroom. Bakit wala kang nagugustuhan? Huwag mong sabihin, ikaw ha? Lalaki din pala ang gusto. Uy, ang ingay mo. Baka marinig ka ni Mama. Baka maniwala yun sa'yo. Bakit ka nga ba single? Ang kulit mo. Sa tingin mo, saan ko sisingit yung pakikipagrelasyon? Sobrang busy natin. Ako nga, naiisingit ko. Alam mo, sayang ka. Crush pa naman kita. Marisa, kumain ka na lang please. Diba?
Rico. Uy, Marisa. Ano, kamusta? Nakapag-review ka ba? Review? Oh, may long test tayo ngayon sa Rizal. Naku, hindi ako nakapag-review. Anniversary kasi namin ng boyfriend ko. Alam mo naman, pwede bang tumabi ako sa'yo? Pakopya, please. Basta, huwag ka magpapahuli ha. Oo. Okay, tapos tuloy ulit tayo mamaya sa inyo. Oo, tapusin natin yung content ng app mo. Tapos next step natin, design. May color palette ka na? Mamaya na yan. Later ha. Marisa, kamusta? Kompleto na ba yung content mo? Oo, okay na lahat. Saka maayos naman na nag-run yung pages. Okay, sige. Sa design na tayo ha. Sure ka? White and neon green yung final color mo? Oo, sure na. Rico, pwede bang dito makitulog? Bakit ka makikitulog? 3 p.m. pa lang naman. Matatapos din natin to ng mga 5 p.m. Wala kasing tao sa bahay. Sige na, please. Eh di, magpasundo ka sa boyfriend mo. Doon ka makitulog. Magkaaway kami nun. Hindi kami nagpapansinan, kaya dito na lang ako matutulog, please. Oh, sige. Doon ka sa kwarto. Dito na lang ako sa sala. Tara, tapusin na natin yung design. Dear love, inaamin ko, tinatamaan ako sa charm ni Marisa. Halos lahat naman ng mga kaklase ko ay nagagandahan sa kanya. Crush ko siya. Kaya nga, hindi ko siya matanggihan sa mga kakulitan niya sa akin. Alam kong may boyfriend siya, pero hindi ko rin mabigilan yung pagtingin ko sa kanya. Dito nga siya nagpalipas ng gabi sa bahay. Sa kwarto ko siya pinatulog, samantalang ako naman ay nandito sa sala. Rico. Rico. Hoy, gising ka pa ba? Marisa. Oh, bakit gising ka pa? May pasok pa tayo bukas. Hindi ako makatulog. Samahan mo ko sa loob. Ha? Sigurado ka? Oo, tara. Please. Tabi tayo? This is bad, Marisa. Hindi dapat tayo magtabi. Shh. Marisa. Marisa. Dear love, alam kong mali, ngunit hindi na ako tumanggi sa mga halik na yon. Malambot ang kanyang mga labi. Hinahaplos ko ang kanyang mahabang buhok, habang siya naman ay unti-unti akong nayayakap. Kinakabahan ako, pero mas nananaig sa akin ang damhin ng mga yakap at halik ni Marisa. Nawaring nangaakit, ngunit nagbibigay ng saya sa aking damdamin. Hanggang sa ang mga halik na iyon ay humantong sa isang bagay na hindi dapat naming gawin. Marisa! Marisa! Gising! Umaga na, may pasok pa tayo. Anong oras na ba? 6:00 na. Rico, about pala dun sa nangyari sa atin kagabi. Pwede bang wag nating pag-usapan? Gusto ko lang sabihin sa'yo na hindi ko pinagsisihan yun. Gusto kita, Rico. Pero may boyfriend ka, Marisa. Matagal ko na siyang hindi gusto, Rico. Naghahanap lang ako ng tiyempo na kumawala sa kanya. Gusto mo rin ako, di ba? Pero okay lang ba sa'yo na itago muna natin to? Gusto rin kita, Marisa. Pero natatakot ako. Ayaw ko ng gulo. Walang gulo kung walang makakaalam. Bakit hindi natin subukan? Sigurado ka ba sa gusto mong mangyari? Oo. At pangako ko sa'yo na ikaw ang pipiliin ko. Tara na. Let's get ready. Okay. Dear love, para akong isang alipin na umuo na lang. Hindi ko talaga kayang tanggihan at baliwalain ang nararamdaman ko para kay Marisa. Lalo pa at
lagi ko siyang nakikita at araw-araw kong nakakasama. Nakakatawa dahil sa Gmail kami nag-uusap. Kung dati ay bahay, aral, laro at tulog ako, ngayon ay naglalaan ako ng oras para makausap ko si Marisa. Alam kong mali, pero kapag gusto mo talaga ang isang tao, gagawin mo ang lahat para lamang pagbigyan ng puso mo. Masaya ako na tinuturuan at tinutulungan ko siya sa mga projects. Dahil palagi ko siyang nakakasama dito sa bahay. Mas nakikilala ko si Marisa. Sobrang bait niya sa akin. Maalalahanin, palagi niya akong pinapangiti. Hindi nga namin namamalayan ng araw. 5 buwan na pala kaming ganito. Saksi lamang ang bahay at silid-aralan sa aming pagmamahalan. Hindi ko alam kung napapansin ba ng mga kaklase namin ang pag-iiba sa kilos naming dalawa. Lalo pa at mas naging malapit kami sa isa't isa. At hindi niya maitago ang kanyang kalambingan sa akin. Rico, parang nakakalata na si Tony sa akin. Anong ibig mong sabihin? Wala na talaga akong maramdaman na pagmamahal para sa kanya. Di ko nga din siya gustong makita o makasama. Ganun pala talaga yun, no? Mararamdaman ng karelasyon mo kapag nanlalamig at ayaw mo na. Bakit hindi mo siya hiwalayan na maayos? Una, 5 taon na kami magkarelasyon. Ano? Di ba 32 na yung boyfriend mo? 15 years old ka nung naging kayo? Ibig sabihin, 27 siya nung naligawan ka niya? Yun na nga. Lately ko lang unti-unting na-realize yun. Siguro dahil may daddy issues ako, kaya mas tipo ko yung older men. Pero, Rico, pakiramdam ko, sakal na ako. Tapos iniintay na lang daw niya na makagraduate ako, tapos next year, papakasalan na niya ako. Marisa, hindi ko ata kakayanin kapag mangyayari yan. Huy, bakit ka naiiyak? Napalapit na kasi ako sa'yo. Akala ko kasi laro lang ito para sa'yo. At ginagawa mo lang ito sa akin kasi tinutulungan kita. O baka naawa ka lang. Ano? Rico, nagkakamali ka. Gustong gusto kita. At ayokong mawala itong kung ano mang meron tayo. Promise, makikipag-break ako kay Tony. Bukas sa bukas. Talaga? Gagawin mo yun para sa akin? Para sa atin? Oo. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Na ikaw ang pipiliin ko. Halika nga dito. Huwag ka nga umiyak dyan. Parang sirato. Hindi ko sasayangin yung anumang meron tayo. Hindi kita gustong pakawalan, Rico. Mahal kita. Mahal din kita, Marisa. Guys! Grabe nangyayari! Bakit? Alam niyo ba, nagwala dun sa gate yung boyfriend ni Marisa. Bakit daw nagwala? Paano? Ang narinig ko, nakipag-break daw si Marisa nung nakaraan. Pero, hindi raw tinantanan si Marisa. Kahit dito sa eskwelahan, pinupuntahan. Sam? Nasaan si Marisa? Nandoon sa Dean's office. Iyak ng iyak. Nakita din na may mga pasa si Marisa. Mukhang binugbog nung ex niya. Grabe Sam? talaga, di ba nakakatawa? Sam, samahan mo ko sa dean's office. Oh, bro, chill. Jowa ka ba? Ba't ganyan ka ka-concern? Tsaka bawal tayo dun, no? Hayaan mo na yung mga prof natin ang tumulong sa kanya. May exam pa tayo, Rico. I'm sorry kung halos 2 linggo din ako bago nakapunta dito. At I'm sorry kung iniiwasan kita sa school. Naiintindihan ko. Kumusta ka na? Yung mga pasa mo, okay na ba? Okay na. Wala na gaanong marka. Mabuti at naiintindihan mo ko. Gusto ko lang kasi naprotektahan ka. Kung ako nga nagawa niyang saktan, paano ka pa kaya? Nasaan na siya? Nakakalapit pa ba sa'yo? Hindi na. Pinablatter na siya ni Mama. Alam mong nakakatakot. Isinumbat niya sa akin ang lahat ng mga kabutihang ginawa niya sa akin. Kala ko, ginawa niya yun kasi mahal niya ako. Yun pala,
Ang tingin niya sa akin ay pag-aari niya lamang. Baka nasaktan lang talaga siya, Marisa. Huwag mong sisihin ang sarili mo. Sobrang luwag na ng pakiramdam ko na wala na siya sa buhay ko. Para akong nabunutan ng tinik. Masaya ako na malaya na ako, pero Rico, okay lang ba kung itago muna natin to? Yung tungkol sa atin. Okay lang ba sa'yo na hindi mo na ako pupunta dito sa inyo? Mahal kita at ayoko namang madamay ka. Balang araw naman kapag pwede na, hindi na natin to kailangang itago. Marisa, kung ang mahalin ka ng patago ang makakatulong para hindi ka niya lalong saktan, kaya ko. Gagawin ko. Handa akong maghintay, Marisa. Ipinaglaban mo ako. Pinili mo kung anong meron tayo. Kaya pipiliin ko ring protektahan ka sa abot ng aking makakaya. Kahit kapalit pa nito, ay ang hindi muna kita gaano makakasama. Kahit sa school, huwag mo na rin tayo magtabi. Nababahala ako na baka may magsumbong kay Tony at paghinalaan ka pa ng mga kaklase natin. Mabilis lang naman ang panahon, Nico. Darating din ang araw na magiging malaya tayo. Na ipakita sa mundo na mahal natin ang isa't isa. Mahal kita. Mahal na mahal. Mahal na mahal din kita. At pangako, Marisa, maghihintay ako. Dear love, patuloy kong mamahalin si Marisa sa malayo. Hindi man hayag ang aming pagmamahalan. Naniniwala ako na darating ang tamang oras para maipagsigawan na namin ang aming nararamdaman. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!